What's up mga kabakal? Ito nga pala ako nagsusuot ng sapatos ko. Kasi may welding class kami ngayon eh. Kaya samahan niyo ako at babayan niyo ang aking welding journey. Sige mga kabakal. Ito, tignan niyo yung sapatos ko mga kabakal. Ang tigas tignan. Pag natapakan ka nito, mabubungi ka. Ang ingay mga kabakal, di ba? Nandito na pala ako ngayon sa school. Hindi ko na nabidyohan yung pag-drive ko. Ito nga pala yung pipe ko, hindi ko pa nabibil. Naghihintay pa kasi ako ng grinder eh. At tinawag ako ng kasama ko kung okay na ba to yung bibil ko. Hindi ko alam kung ba't ako yung tinatanong nila. Hindi naman ako magaling nito eh. Ito yung bibil ko pala oh. Ito, tignan nyo. Hindi naman maganda pero okay na. Ito nga pala ako, pawis na pawis ako eh. Yun oh, parang naliligo. Umakyat kami sa taas kasi tinawag kami ng instructor namin. Kumuha muna ako ng pangmerienda ko. Ito, bayabas. Tara, kain tayo. Tara, kain tayo. Yung isa, kinuha na nung kasama ko. Ngiti-ngiti pa siya. Ito, gusto mo? Ito, tikman natin kung masarap ba. First bite? May uod. Tinanong ko yung classmate ko, sino tong unggoy na to? Sabi niya, saan? Ay, ako yan eh. Tapos yung isa rin, saan? Ako yan eh. Pagbaba namin, kumuha pa rin ako. Ito, ang ganda, di ba? Hinog na hinog. Ang cute ng mga kaklase ko. Kumukuha pa ng bayabas. Pinapaaral eh, na mayabas eh. Sabi ko sa kanya, wala ka bang dalaw dyan? Parang kang piniriso ah. Ito nga pala si Uncle, nagluluto ng balbakuwa. Tingnan nyo, ang sarap no? Nahulugan nga pala siya ng falling star sa paa guys. Ang sakit no? Ako kumakain pa rin ako ng bayabas habang nag-welding sila. Ito, lakad-lakad muna ako. Tinitignan ko yung luto ni Uncle kanina na balbakuwa. Ang sarap tignan guys. Ginugutom na ako eh. Tinatanong ko sa kanya kung luto na ba kasi gutom na ako eh. Sabi niya sa akin, ikaw nga muna magtikim ka bakal. Umiiba na yung panlasa ko eh. Sabi ko naman sa kanya, sige nga, patikim. Ay, bakit may tinidor? Anong lasa kaya ng tinidor na yun? Ito na kabakal, tinitikman ko na kung gaano ako kasarap. Pos kung cellphone nga nakitaan ba sa musulingan, o pa man makrim? Isa. Nara oy. Lami oy. Nara ba kana? Lami kayo. Lami kayo ko. Ito yung root pass ko mga kabakal. Tignan nyo, kumipot. Kasi konti lang yung tacking ko eh. Hindi ko pa kasi masyadong alam itong ganito. Kaya ganda na yung nangyari. Hayaan nyo sa susunod. Pero syempre, hindi naman pwedeng wala tayong mga highlights dyan, no? Ito, parang ang galing tumira. Pero kumipot naman yung pipe. Ito, pauwi na kami. Tingnan na yung tabili. Bye!